Hello, Mayor. Ay, ang ka nagdanda na di budget ti barangayan. Wey, siyak ti makam mo. Paikak amin ti permit namin, di mga nanutuyan. Basta di ka matandanagan kinyak. Kayang-kayak neta. O siyak ti makam mo. Trust me, Mayor. I can handle it. Ay, baglagi din ta nagbagdi kiti mo lang nga kamuti. Napianto lang nga makalibre mo datawan eh. Inan anusak nga sinipsibugan, tatakapudot na eh. Sakton to dito ton pinagtutudo. Talabong nan to. 30 nga kamutik dito. Sa dapay mulak kidi nga tarong. Sa nga pulong nga tarong din di mga sili. Anos lang talaga. Kabuk kinarigat ti biyagawin. Agmula-mula tayo tapos mailibre mo ta sang kabasik nga sidaan. Ne. Sakto na ito ya. Sa kapitan dito yung man. Mapermitan tatada kita mula mo, madamadalos mo. So, kaya nga budget ti barangay neta. Ne, Isaac. Ay, kapitan, nakapasyal ka man. Maya mo dahil ti mula mo ne, dadakil dan samot tayo. Ayun kapitan ta. Nanginang arti, magatang tatan. Kati ko nakti, di nagimulsitam miti kamutig. Ginatang miti tiyandaan at tatay may sarpat 25 kaw. Imulak lata na tapno ti masakbayan. Dati libre nga maalamin to nga isak paulat at tilapia kada bangus dito ah. Mayat mo ito panunot mo ng kwa. Laglagi pong dito ay mula makit. Masapol nga may kanti permit na dito. Permit? Wen. Permit? Uwan ata isupi nga kita ti barangay dito. Pati kamutig ang kapitan ang Wen. permit. Bilangam na kita naman nga poon. 30 nga po dito. Dito ay bagi pa dito. Dito'y balangal. Balang ti baba. Ay anahan ko bagi dito na nagtugtubo. Dito man. Ay haan mo ti mabalin dito. Bagim dito tabatog tamulam. May kang permit na dito. Balangag, mapermitan pa eh. Wen. Pati dito. Isa bali dito. Hanga kamutig dito yan. Sili dito. Sili. Ito yung petarong. Sa bali pa dito. Sa bali pa permit na luka. Bilangam magitapay na eh. 30 nga kamutig sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sa kapulong nga tarong. Sa 5 lang ang sili kapitan. Masapol nga permitan na kitaan. Ana? Isupi nga kita ti barangay. Abusado ka mo tang kapitan. Pati libre kumamak nga mula mapermita na. Win. Isa paglayan dada. Damag kumak namin ka no kapitan ka. Ikan na ka ni mayor ti budget ka. Agin lalayin ka kano nga saklata ti bala budget ang mayor ko nam. Kita na kumakit talaga isa paglayan dada. Sigurado ka pag permitan ko na. Win. Amin. Perpuon. Bilangin numano. Mano perpoon na hera? Kumanay mo dili magasuto na. 5 kasot perpoon. Kita na kuma. Paunay ka matang kapitan. Gor ka nga kapitan. Dito nga tapala kapitan. Mano permit na dito eh. Ay awan. Awang permit na dada. Aya, Uy. awang permit lang. Awang Ang